magtatayo na lang siguro ng negosyo. Kasi mas maganda yun, hawak mo yung oras mo. Tapos, siyempre, ikaw na rin yung amo. Amo? Paano si Mami? Grabe naman! Pagkamahal-mahal ng in-order. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga kalabarkada, no? Pag nag-order yung misis na sa Shopee, huwag nyo basta-basta hayaan. Tignan nyo kung ano yung in-order. Tignan nyo! Yo, what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kalabarkada at kumusta po kayong lahat. At ginawa ko pala itong video na to para makapagpasalamat po sa inyong lahat dito sa YouTube channel ko at dito rin po sa aking Facebook page. Nais ko pong pasalamatan lahat yung mga subscribers, viewers, followers natin na laging sumusubaybay sa lahat ng mga videos natin, no? At meron na po tayong 2,100 subscribers sa aking YouTube channel at meron na po tayong 3,500 dito po sa Facebook page ko. Sana po sa lahat ng mga nakakapanood nito ay sana tulungan nyo po akong ma-reach yung 10,000 followers dito sa YouTube at sa Facebook. Tapos sana lagi nyo pa po akong suportahan para lalo mag-grow yung aking YouTube channel. So sa lahat po ng nagtatanong kung bakit na umuwi na po ako dito sa Pilipinas na galing sa Japan, no? Ang dahilan mga kalabarkada, no, kung bakit ako umuwi ay para makapagpahinga ng konti. At siyempre, mas maganda na rin dito sa Pilipinas. Siguro, magtatayo na lang siguro ng negosyo. Kasi mas maganda yun, hawak mo yung oras mo. Tapos, siyempre, ikaw na rin yung amo. Amo? Paano si Mami? Mami mo? Hindi yun amo na akong. Si mami mo, hindi yun amo. Batas yun na akong. Batas! Alam mo yung batas? Batas dito sa bahay. Galing sumagot eh. Ngayon, tawa-tawa ka dyan, ha? Sumabat ka pa, tawa-tawa ka dyan, ha? Batas yun na akong batas si mami mo. May Shopee! Uy, saktong-sakto, may dumating Shopee. Ito na pala yung mga kalabarkada, yung dumating na galing sa Shopee. Ang nag-deliver ay ang GNT. So, bubuksan natin ito, unboxing natin. Alright! Unboxing tayo. In-order pala ito ni Mrs. Labs. In-order ni Batas. Ay, mga kalabarkada. Yan. Uy. Ay, pansa. Ano yan? Free packet? Ano? Karunungan pang habang buhay. Hindi nga. Free packet, New Testament. Sa kwanto, parang sa Bible. Ay no? Uy, salamat nagbabasa ako ng ganito. So, unboxing natin ito. Alright! Ayun. Ano ba itong in-order mo, be? Ito mga kalabarkada. Ito. Yung mga in-order ni Mrs. Labs. Grabe naman. Pagkamahal-mahal ng in-order. Jesus? Ano? Takpuan ko ka dyan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga kalabarkada, no? Pag nag-order yung misis na sa Shopee, huwag nyo basta-basta hayaan. Tignan nyo kung ano yung in-order. Tignan nyo. Hoy! Tignan nyo yung in-order. Sa Shopee pa order talaga ng karton. Ay ano? Karton. Anong tatak? Baliw. Ay ano? Grabe naman si Mrs. Love talaga. Hoy, hindi naman. Baliw.
Ito pala yung mga in-order ng mga kalabarkada, no? Nais ko lang ipakita sa inyo yung mga in-order niya lagi dito. Kasi, ito, unang-una ito, photo paper na double side glossy. Nag-order si Mrs. Love ng ganito mga kalabarkada dahil may printing business kami dito sa amin. So, sinimulan niya ni Mrs. Labs nung nag-aaral pa siya sa Asbury. At yun ang isang masasabi ko na napakagaling ng asawa ko dahil sinimulan niya yung business na to, wala man lang siya puhunan. Dahil nung nag-aaral sila na yung mga extra ay yung mga sobra-sobra na coupon nila nung nag-aaral sila, yun yung ginamit niya na pang simula. Tapos may printer si Karen nun, yung pamangkin niya. So yun ang pinahiram ni Karen ng printer kay Mrs. Labs. So nag-umpisa lang siya sa pa-xerox hanggang sa naglaon. Ayun, nasimulan niya tong printing business. Tapos, ito nga pala, tuloy na natin, yung unboxing natin. Daldal ako lang daldal. Tapos, cold laminating film, phototop. Yan. Cold laminating film, phototop. Alright. Testing. Tapos, glossy photo sticker paper. Yung glossy. Ayan na. Yung mga kalabarkada. Alright. At ang pinakahuli, parehas lang. So ang size pala nito ay A4. So ito yung mga ginagamit ni Mrs. Labs sa printing. So ito mga kalabarkada na. Yan. So yan lang yung mga in-order ni Mrs. Labs sa Shopee. Yan lang yung in-order na kasi may printing kami. So sa mga taga dito sa Anda, dito sa amin, sa barangay namin, ganyan. Kung gusto nyo magpa-print, pwede nyo lang i-chat. Kung gusto nyo kuman ng Si taging, Mrs. Labs. Tapos, yung samagin, kung gusto nyo, pumunta na lang kayo dito sa bahay. Then dito, located po kami dito sa Sitio Marimpoy, Carrot Anda, Pangasinan. Katabi lang namin po yung simbahan ng IFI. So, yun lang mga kalabarkada, no? Yung papakita ko sa inyo na laging ino-order ni Mrs. Labs. Yung mga about sa mga printing business. Alright? Yung mga kalabarkada, sana nagustuhan nyo yung video natin. At dito naman natapos yung video natin. Kunting pasilip lang tayo kung ano man yung ginagawa ni Mrs. Labs. So, ingat tayong lahat. God bless and bye-bye po. Sinong batas? Hindi ko alam. Natakot eh.